bakuran niya daw yung kawayan. Huwag kang mamamatay ah. Mabit. Ano? Mga tanim na bulaklak. Kiat-kiat. Aso, nabutang sa parang business. Oo. Yan po at dito pa ako sa barracks. Nag-i-edit muna ako. 5:31 na yung oras natin. Lupit nga ni Lagas. Vlog natin si Elias Lagas. Nagtatanim dito sa Tanim malunggay. tanim ng malunggay. Kinuha niya yung tanim ko. Ang ganda dyan itanim, ano? Tanim pa guyabano. Sinsilyo. Para pag nagbunga, mga Pira. papel. Tag 1,000. At kung ikaw ay wala. Magalaga sa di ba? Mga bakas na lumipas. Amo na, di naman kailangan lupa. Amo na nga. Ay, dapat siya ako nag-ugiron tayo mabunga. Ako ni Luig. Tanga ng epektibo, mag-ubay ka. Di ka na magtatangad. Bunga. Dapat daw dito meeting ala pag nagtatanim ng ganyan para di Ganyan lang. Yan, data kayo Taga po. mag-uba nga ni ka. Para mababa lang. Ano, mabuhay ka. Hmm. Marami ka. Baka dito na ako yumaman sa'yo. Dapat sa Divisoria. Oo. Mapakturag na sa ano, truck, papuntang Divisoria. Maganda yung malaking malunggay para madali sila. Nabuhay rin na. Oh, basta ako nagtanim yan. Buhay yan. Buwan, laging basa yan dyan. Sinungaling ka pala. Ako, mahal ko. Sinungaling ka Taniman mong kawayan. Ako, ilinuko mo. Lagas. Adi kaya tinanong, di ko. Kawayan. Wala Yan baga kubo to. Kawayan. sa mga sinabi Pangit mo. yun, magkakaahas lang. Pag-ibig mo pala, hindi totoo. Taniman mo yan dyan, Niyog. Bibi ko, ingat lang. Ano? Bibi ko ingat lang. Kuya Jong, yung hinihingi kong nyuga. Shout out. O nga pala no. Umihingi siya ng ano, ng yung pantanim. Kaya kahit saan ka pumunta, huwag mo kong kalilimutan ha. Mababa lang. Maganda yun dyan sa ano. Mahal-mahal ka nila, guys. Ano? Mahal-mahal ko siya. Dami ng tanim. Tingnan mo namumulaklak ka agad. Pag-gising ko may bulaklak na. Ang tanim niya oh. Lapit ka. Oo. May mga halaman na. Oo. Plantito din pala to. Oo. Plantito. Hindi ba? Lumubol yung nilagay ko ano kangkong. Kaya mo yan. Plantito nga. Plantito. Maganda yan. Mataniman din ng ano. Gulayin. Talbos kamuti. Itatanim na nga siya dito. Magaling yan, magtanim, tingnan mo. Tingnan mo, nalangka. Magaling ka magtanim. Taniman mo ng palay. Taniman mo. Oo, route sa buot yan. Oh. Namatay. Lapok. Ato, ako nga niya, di ka nung mo yung Dito yung pampulak. dito. Saan nuyog? Saan sila? At ito karurunan nga ni. Dito nga. Oo. Gusto mo lumaki yung luti mo? Gusto mo lumaki ang luti mo? Gusto mo lang Dito natin sa loob, huwag dyan. kung gusto mo nga lumaki ang luti mo. Yung tama na yan, di na lalaki. Lalaki Ito mo yan. na. Saan mo nga ni mismo? Isang taon lalaki na yan. Hindi mo na yan, kung Tigduag sa kudalan, duwag. Taniman mo ng saging. Isang taon yan, lagpas na dito. Saha. Anong ilalagay? Mungon. Doon sa kanto. Kaya nga. Tanggalin mo yung bakal. Hindi, lalaki pa naman yan, uusog na yan. Oh. Sige. Ay, sa pantay. Kailan pa yan? Taniman mo yan dyan, emperador. Super light. Gin? May gin. Yung isa namatay oh. Amo na yan, di kailangan malalim. Maganda yan, lagyan ng kubo. Gawan mo na ng kubo. Taniman mo nga ng barya para pag namulaklak pera. Kubo, no? No? Gawa ng kubo. Kubo dito. Ganda dito. Greenhouse. Tsaka pag nalagyan nila ng kubo,
Ang Lililim na kawayan yun na dyan. Lililim. ikakadalan mo na di ah. Ay, sadyang na muna ako, di ko muna gusto Ayaw niya nga. Si bibi ko. Sabi niya nga, ayaw niya daw bakuran. Sabi ko, bakit man, nagkahiya man kasi sa inyo, di man makaparking Tuloy mo yung motor dulo niyo. ng ugat. Di na daw makaparking ang motor. Oo, kung gaano kasi kaya nila papabal. Di nga daw makadaan. Layo daw doon pagkakot ng materialis. Doon nga ng daan na, isasara na. Sasara na rin. Ayaw niya nga sara kasi di daw kami makaparking. Pwede mo pagkatuon. Hmm. Sabi ko nga, pwede man nga doon sa kabila ikot. Ayaw niya nga daw. Bakuran niya nga daw yung kawayan. Huwag kang mamamatay ah. Mabait naman ako. Pagtulog. Kantahan mo. Huwag kang mamamatay ah. Part 2, manginasal. Oo nga. Part 2, manginasal. Mabas naman yan. Good vibes nga. Ba't mababas? Kung Hirap rin. makasimangot, Hirap, nagagalit. hirap man pasayahin ng mga anak ko. Ay, nang masaya. Nagagalit. Ano ba talaga? Tingnan rin. Tuwang-tuwa nga yung mga tao doon. Tumatawa. Yung sa likod natin. Kaya yung plato nilalagay na sa ano. Ilagay doon sa bag. Ayan po, namulaklak ka agad, kakatanim lang. Taniman ko ng ano. Arap pala siya sa iyo. Di man ka na din nababakala di ah. Nababakala di? Alin? Amo, mapakalanan mo yan. Hmm. Ayos baga. Ayan, may mga tanim ng kahoy-kahoy. Amo to, dapat mabuyat to. Hindi guyabano. Ito po, guyabano. Tanim niya ngayon. Guyabano. Tapos malunggay. Ano pa? Tutubrok sa naman yan. Itusok mo sana. Tusok lang. Hindi ka tsuro. Nalugay ka lunggay yan. Mapagsalibog ka. Naya. Ayan. Nagana ka lunggay yan. Ano? Mga tanim na bulaklak. Mumulaklak na. Orchids po yan, orchids. Mahilig si Papa ni Chinchin ng ano, mga halaman. Amoy. Sana, gana siya, siya, siya. Ating tao, gumagdamit ka na to. Sit ka! Yes, it's Oh, Ano yan? So, orange bagang sa tiyan, kuya. Kiat-kiat. so nabutang sa parang business. Oo. Ay, maganda di. Di na ako talaga kaya magyayaman. Ano ta kung magpamansin ito? Kadalitin ito. Na ako kaya guyaman mga prutas-prutas kuya. Tatanim sila. Orange daw to. Tiningi ko kay ano, kay Bidang. Kiat-kiat. Nung malidad ng orange, tatanim ko dun sa harapan ng bahay. Maganda yan sa kwarto mo. Oh. Para pag namunga, walang makakita. Hindi ka ihingian. Kiat-kiat. Dami ng tanim. Kawayan yung itanim mo. Wag, dapat itanim mo sa... Pwede dyan. Ito kaya gigabangsan ko. Kubong sa di. Ay, gagawa ka ng kubo dyan. Tambayan. Mga asa dia, mga kawin na. Pwede. Masitas, mga... May ano, diba? So may ano, anong pangalan? Mas maganda dito yung kubo. Kanto nito. Bahay dito. Wanang bahay. Wala man yun. Ito, pababa. Palagi may tubig yun. Pwede. Ayun, guyabano. Gayabano. Ito, orange daw to. Orange. Kiat-kiat. May bidang. Ito ilalagay. Pwede ko muna ito alisin.
Wag na, okay na yan. Kausapin mo, huwag mamamatay. Huwag kang mamamatay ha. Mahal na mahal kita. Oo. Alagaan kita. Habang nabubuhay pa ako. Alagaan kita. Pangako mo rin, tatanda ako ha. Oo. Chris. Pangako na ako, ano? Balot. Pangako ng kawayan. Po, pauwi na ako. At bibili pa ako ng ano, ng dadali ng anak ko bukas na nutrition. Yun lang kuya. Ano kuya? Ingit sila kuya. Bibili. Parang may tutong na kanin. Ah, Amoy tutong kanin. Gabi na. Oh. 6:07 nag-edit muna kasi ko. So Dapat na si Kuya Nuli. Nagsabi ko si Kuya dito. Sunog na yung kanin. sunog na nga. Hindi pa masasayang dito eh. Baka sa inyo. mahal ko dyan. Angin na, abagat. Ayan. Amoy sinaing na. Bibili ko ng ano. Ayan. Sandia. Magkano po sa ano? Dragon fruit? Hindi, ito. Hindi pa pula. Hindi yun yung pula. Dilaw. Alanganin ng ano niya. Sige lang. Ayos lahat. Magkano kilo? 35. 35. Gandaan bro. 100. Sige na. Dadalhin lang mo sa school yan. Sige. Nakabili na ako. Gabi na. Sige. Yan, at malapit na ako dito sa bahay. Ipaprank ko muna yung anak ko. Sasabihin ko wala akong nabili na pakwan. Ipaprank ko muna natin. Tanong natin yung reaction niya.
Ha? Yung? Ay, oo nga pala. Hindi ako nakabili. Oo nga pala. Kailan kailangan yan? Pag di nagdala, okay lang. Pag di nagdala ng prutas, okay lang. Wala eh, di ko na ano eh. Hindi ko na bili. I accidentally pressed a mysterious button. Well, let's get started then. Now for the broccoli smoothie. How disgusting it is, you. Ow! Ow! What a disgusting mess! No. Something disgusting. No, green. It's good that I have Kasi anti-stress. ano to, hindi to yung pula. Dilaw yung lambo. Calm down, honey. Ano, nasiyan na siya. Kala niya wala. Okay na. This one, or this one? This one is here. Okay, what? Mio. Take a chance. Kain po tayo. Ano? Lagyan mo kanin mo. Ulam namin pritong manok tapos saan galing to? Ay, pritong isda. Saan galing to? Binili. Wala na ako nabiling ano. Yung kuha. Ha? Kasi hapon na rin. Tapos na. Dali na. Oo nga. Ano yung sabaw? Ano yung bilis? Dali na. Bilis na pagkain. Nap, dali na lang. Para mag-sleep. Bukas may parada. Buka ma. Kain? Bye.